Good morning mga idol. Today gagawa tayo ng Milo ice cream with special dahil mayroong anong tawag nito? Marshmallow. Yan. So, let's start. Una, kailangan nyo ng isang malaking mixing bowl. Yan. Isang mixing bowl. Isang mixing bowl, kailangan nyo lang gagamitin dito is either half ng condensed milk para hindi masyadong matamis. Kasi yung Milo, matamis na yan. Half or 1/4 lang. Para medyo creamy pa rin. Ganyan. So, open natin muna yung condensed milk natin. Tapos, yung creamer din. Let's open it. Bagong-bago, mga idol. So, yan. Let's open it. Just cut it through. Oops. Yan. Kita niyo yan. Nakikita niyo mga idol, mga ano yan. Medyo malapot siya dahil na-chill po yan. Mas maganda po yung na-chill po siya kaysa room temperature. Mas madali yung ma-freeze yung ice cream niya. Tapos, mas madali niya siyang mapapalapot kaysa normal na ano. Normal room temperature, room temperature na ano. Yan, nagkagagulo-gulo na. So, yan. Kasi, i-beat natin ito mamaya. So, wait for it. Just make sure it's chilled talaga. Sinil ko pa to kahapon. But, sa inyo na nang mamadali. You can make this mga 1-2 oras. Ito lang. Kuha tayo ng condensed milk. Yan. So, fresh na. So, fresh na fresh. So, fresh na yung mga idol. Yan. So, konti lang. Ito lang kasi matamis na yung ano eh. Matamis tong Milo. So, sa Milo, sabihin ko saglit. Teka, baka magpasobra to. Yan lang. So, see? Kita niyo mga idol. Yun lang yung nagamit ko. Hindi masyadong tamisan. Sarap. So now, gagawin natin, i-beat muna natin ito. So gagamit tayo ng mixer. Yan. Mix na lang ng ayos. Kita nyo, mas malapot siya sa kasi ano, hindi nyo chinil. Kasi pag hindi nyo ito chinil, watery po yung labas niya. So yan, chikit ko yan sa inyo. So butter lang natin ito mga 1 minute. Ito, ano lang. Para mas maging foam pa siya ng kaunti. Make sure na haluin nyo ng maayos. Kapag hindi nyo ito hinalo na maayos, may mga parts sa ice cream nyo na matamis. Meron din yun. Yan. Kita nyo guys. Ito ang sensitive niya. Kita nyo. Nag-hold talaga. Tanggalin muna natin. So sa Milo naman, you need 6 sachet or 1 cup. Measured ko na tayo. Linagay ko lang dito. So 6 sachet to 1 cup.
Lagay natin. Pull it down. So, bago nyo paanda rin tong ano nyo, haluin nyo lang konti. Haluin nyo lang. Ayan. Haluin nyo lang, baby. Sige, baby. Ano ko lang lagyan? Haluin nyo lang. Kung yung itodo yung ano nyo, baka tumalsik yung mga manga nyo. Nahala na siya. Simulan nyo ulit. Mga 1 minute. 1 minute na lang. Kasi sa mga bata nito, if bata yung pagbibigyan nito, so of course they like it, they like Milo, they like chocolate, and they love ice cream. Yun yung mga idol. Kita niyo yung tsura, super creamy talaga siya, super creamy. Kita niya. Yan. So, after that, you need na ng ano. You don't need ng mixer na yan. Kasi we will be adding the marshmallow. Actually, you can get this sa mga markets nyo o maliliit na markets. Mga ano lang to. 1 cup din na marshmallow. Just to add on a flavor lang or just add on a texture. Yan lang. Add nyo lang. And then, slowly, ano lang, yan lang. Make sure na na-mix sila lahat. If sa tingin nyo kulang yung marshmallow nyo, kulang yan. Feel ko na kulang yung marshmallow ko. You can add some. You can add some dito. Teka lang mga ito. Yan. Ito yung nabili ko, pero malaki ito kanina. Dito yung kalaki. So, it's about 10 pesos lang naman sa market. Sa local market nyo, meron yan. Mga nagbibenta ng mga goodies. Yan. So, add nyo lang. Kita nyo, it's mixed well na lahat. Ayan. Ready to chill na. Ito, malamig pa ito mga idol. Kita nyo. It's sticky talaga. So, pwede kayong sa mga walang, ano dyan, mga walang mixer, pwede na yung beater, yung gano'n. Hindi yung beater na ex niya. Ito lang, beater, yan. Pwede itong gamitin nyo, kasi chilled naman yung ano eh. Yun yung pinaka-importante din. Tsaka kasi importante sa lahat, kape-kape muna. Yan. So, after nyo na ano, kuha kayo na malinis na lalagyan. Make it sure na hinugasan nyo. Yan. Transfer nyo lang dito. So, the process time dito, depende yan sa refrigerator nyo. Mga idol. Ayan. Transfer natin. Kita nyo. It's so sticky. Yan. So, this is good for Christmas. Ganun. Madali lang talaga to. So, may mga refrigerator dyan. Pwede na to. Meron ding method na ice lang gagamitin. So, pwede nyo rin i-comment dyan kung gusto nyo makita yung ice version natin. Kita nyo gaano ka-sticky ito. Ano to. So, yan mga idol. So, yan. Pangit patignan. Just dump it or slam it. Kaunti. Ganun. Slam nyo lang kaunti. Huwag yung masyadong slam kasi yung ibang marshmallow baka pupunta sa ilalim. Pero, I'm sure hindi naman kasi magaan yung marshmallow. Yung gaano kabigatan. So, here you go. Yan. So, chill na lang to for, okay guys, depende talaga sa refrigerator nyo mga idol. 3 to 5 hours. Pwede nyong kainin to medyo malambot pa or gusto nyo talagang matigas kasi malamig, alam nyo naman,
tumitigas yun. Basta malamig. Masyado yung rep. Yan lang. So, see you in a bit. Hello, and we're back. So, tapos na po ang ating ice cream. Let's check. Lalagyan po yan Baka naman. So, here you go guys. Matigas na po siya. So, hindi siya masyadong kita niya. Mamamark siya Pero, this is good already. Let's try. Yan Yun, kita niya. So, here you go. Maganda rin siya kasi may kulay. So, you can try a lot of things. This. See guys. Para siyang totoong ice cream talaga. So, yun na po ang ice cream natin. And hope you like it. Just don't forget to like and subscribe to our channel. Peace out.